Pagsabit ng poster sa public area sa Capas Tarlac, dapat munang ihingi ng permit sa munisipyo ayon kay Mayor Raycat. Res bakuna kids ng DOH umarangkada na sa iba't ibang lugar sa Pampanga. CDC top 3 sa foreign investment shares sa bansa para sa taong 2021. At Magnificent 7 ng Esfalapco, ehemplo ng pagtulong, pagsasakripisyo para sa kapwa-tao. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Sa kabila na nagpapatuloy na pandemya, naging maganda pa rin ang pasok ng mga investors sa Clark Freeport at Special Economic Zone. Katunayan, pumangatlo po ang Clark Development Corporation sa may pinakamataas na total approved foreign investments para sa taong 2021. Inaasahan naman ang pagbubukas ng maraming trabaho sa Freeport kasunod ng pagdating ng mga mamumuhunan. Narito po ang report. Pumangatlo ang Clark Development Corporation o CDC sa mga nakapagtala ng pinakamataas na shares at growth rate ng Approved Foreign Investment o FI sa bansa para sa taong 2021. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, umabot sa 3.68 billion pesos ang total approved FI ng CDC sa nasabing taon. Ito rin ay 43.1% na mas mataas kumpara sa 2.57 billion pesos approved FIs noong 2020. Bunsod nito, inaasahang aabot sa higit 6,000 trabaho ang malilikha sa loob ng Clark Freeport at Special Economic Zone. Sa Manila, nanguna naman ang Bureau of Investments o BOI sa may pinakamataas sa total approved foreign investments noong 2021 na umabot sa higit 151 billion pesos. Sinundan ito ng Philippine Economic Zone Authority na may mahigit 35 billion pesos total approved FIs. Pang-apat naman sa listahan ng AFAB o Authority of the Freeport Area of Bataan na may 548 million pesos na foreign investments. Nakuha naman ng SBMA o Subic Bay Metropolitan Authority ang ikalimang pwesto matapos makapagtala ng 395 million pesos total FIs bagamat nasa negative 82% ang growth rate nito. Batay sa datos ng PSA, ang total approved FIs mula sa lahat ng IPA sa bansa ay nagkakahalaga ng 192.34 billion pesos. 71.5% na mas mataas mula sa datos noong 2020 na nasa 112.12 billion pesos. Malaking bahagi ng investments ay mula sa Singapore na nasa 41.7%, Netherlands na may 14% at Japan na may 12.7%. Kabilang naman sa top industry na may foreign commitments ay mula sa Information Communication Technology o ICT na may value na 144.32 billion pesos o 75% ng overall committed FIs nitong 2021. Bukod dito, mayroon ding foreign commitments sa manufacturing na aabot sa 26.56 billion pesos o 13.8% contribution at administrative at support services na may reported value na 7.29 billion pesos o 3.8% share mula sa total foreign commitments sa Pilipinas. Angelica Cara, CLTV News. Nakuha ng Siyudad ng Angeles ang ikalimang pwesto sa Most Improved Highly Urbanized City category ng 2021 Cities and Municipalities Competitiveness Index ng Department of Trade and Industry. Ang nasabing pagkilala ay bunsod raw ng pagbibigay ng maayos na suporta at serbisyo ng city government sa mga negosyante, lalong-lalo na ang mga MSME. Ito po ang detalye.
Napabilang ang lungsod ng Angeles sa top 10 most improved cities sa bansa at ang tanging highly urbanized city o HUC sa Central Luzon na nakatanggap ng parangal dahil sa economic development at competitiveness. Top 5 most improved HUC ang syudad na pinamumunuan ni Mayor Carmelo Lazatin Jr. Iginawad ng Department of Trade and Industry o DTI ang parangal sa pamamagitan ng virtual awarding ceremony para sa 2021 Cities and Municipalities Competitiveness Index. Ayon kay Rafi Angeles, Executive Assistant 5 at tumanggap ng parangal sa ngalan ni Mayor Lazatin, pinagtuunan daw ng pansin ng city government ang pagre-revive sa lokal na ekonomiya sa gitna ng pandemya. Pinasalamatan din ni Angeles ang DTI sa recognition at ipinagmamalaki raw nila ang milestone na ito. Sa gitna ng pandemya, mas pinalakas pa raw ng city government ang kanilang mga programa upang alalayan ang mga business establishment na muling makabangon. Kabilang dito ang pagpapalakas ng One Town One Product Store na naglalayong ipromote ang mga produktong gawang Angeleño. Tinanggal din muna ng city government ang 500 peso administrative fee para sa local, micro, small and medium enterprises o MSMEs at in-extend ang deadline sa pagbabayad ng business taxes ng walang penalty. Tanging ang actual operations gross income lamang ang babayaran bilang bahagi ng kanilang business tax at suspendito rin ang koleksyon ng Comprehensive General Liability Insurance mula sa mga local hotel sa syudad. Ayon pa kay Angeles, regular ang isinasagawang inspeksyon sa mga business establishment sa syudad. Bagamat nasa gitna ng pandemya, napabilang din ng Angeles City sa top-performing cities pagdating ng collection efficiency ng locally sourced revenue. Naitala sa 130.9% ang collection efficiency ng lungsod. Matatanda ang noong 2019, kinalala rin ng Angeles City bilang isa sa most improved cities sa HUC category. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Bakuna kids ng DOH, umarangkada na sa iba't ibang lugar sa Pampanga. At Magnificent 7 ng Escalafo, ehemplo ng pagtulong at pagsasakripisyo para sa kapwa-tao. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, umarangkada na ang Bakuna Kids Program ng Department of Health o ang pagbabakuna sa 5 to 11 years old sa iba't ibang syudad sa Pampanga. Sa lungsod ng Mabalacat, prioridad daw ang mga mahihirap na bata na miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Ito po ang report. Sadyang maraming magulang ang hindi maiaalis ang kaba sa dibdib kapag kakalusugan na ng mga anak ang pinag-uusapan. Isa sa kanila si Nanette Castillo na maagang pumila sa mega vaccination site ng Mabalacat City sa SM Clark para ipabakuna kontra COVID-19 ng kanyang anak. Medyo masaya na kinakabahan po. Kasi kagaya po nila mga bata, medyo hindi pa po nila masyadong nasabi kung ano yung nararamdaman. Pero kagaya po sa bahay, puro vaccinated po kami. Sila na lang po yung hindi. Kaya, for peace beneficiary po kayo? opo. Kaya nagdesisyon po kami na ipabakuna. Kabilang ang mag-inang Castillo sa benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps na prioridad na mabigyan ng proteksyon laban sa nakamamatay na COVID-19. Malaking salamat po na yung city po, kung kulang po kami sa dokumento, tinutulungan po nila kami. Pati ba yung transportasyon? Opo. Pati po transportasyon papunta at papauwi po. Para maging komportable at hindi matakot ang mga batang babakunahan, pinuno ng palamuti ang vaccination site sa SM Clark Cinema
simula sa entrance hanggang sa mismong lugar kung saan isinasagawa ang pag-injeksyon. Animoy Children's Party ang okasyon dahil ang mga nagpapabakuna binibigyan pa ng lobo at mga laruan. 150 kids ang tinarget ng Mabalacat City at ng Department of Health na mabakunahan sa unang araw ng rollout. Aabot naman umano sa 2,000 ang bilang ng mga pamilyang miyembro ng 4Ps sa syudad. We're testing the water kasi iba nga itong 5 to 11. Ginawa lang natin dito, Paolo, is talagang tinarget natin yung marginalized sector. Napansin po kasi natin when we started our program, yung ating adult booster, yung ating 12 to 17, nakita natin itong ating mga sektor na sinasabi natin na tabi nilang nasa laylayan, marami silang dilema. Number 1, yung takot. Number 2, yung logistics. Paano sila pupunta? Number 3, yung papeles. As you very well know, pag 12 to 17, marami tayong paperworks, ngayon, lalo na yung ating 5 to 11. Marami sa ating mga kasamahan dito sa Mabalacat, medyo nahihirapan sila sa pagproseso ng papeles. Kaya, dinikit natin to sa ating civil service, ating social service. At the same time, binigyan talaga sila ng special day para ma-organize yung kanilang papeles hanggang sa birth certificate. Tapos bigyan sila ng special day. Sila ang aming VIP ngayong araw na to. Ayon kay Mabalacat City Vice Mayor Jelda Aquino, naisama naman sa 2022 budget allocation ng syudad ang additional cost na ginagamit para sa pag-setup at pagpapakain sa mga vaccination site. Nag-appropriate po kami 100 million doon. 100 million. Yes po, for the vaccination. Kasi mga minors po natin, they feel like natatakot sila pa nagpapabakuna. Pero pag nakita na ng environment, may mga pagkain, they will receive a lollipop, tapos ang ganda ng entrada. This is a form of motivation. Sa tala ng city government, tinatayang nasa 20,000 ang populasyon ng mga batang edad 5 hanggang 11. Kailangan namang magpa-pre-register ang mga nais makatanggap ng bakuna. Gagamitin din ang mga daycare center at eskwelahan para sa mas malawak na rollout ng bakuna, bukod pa sa mega vaccination site na itatalaga ng lungsod. Sa syudad naman ng San Fernando, bukod sa naunang ceremonial kick-off nito na ginanap sa Brenzy Giao Convention Center nitong February 17, tanging ang mga mall setup vaccination site pa lamang ang accredited ng DOH para sa rollout ng Res Bakuna Kids sa syudad. So ito munang site na to kasi kailangan pa kasing ipa-accredit sa DOH yung mga sites bago pwede mag-umpisa. Higit 300 ang bilang ng mga batang nabakunahan sa Siyudad San Fernando. Naunang ipinila ang mga anak ng mga empleyado ng City Hall at mall employees na pre-registered na. Sa buong Pampanga, aabot raw sa 300,000 ang bilang ng mga kabataang nasa 5 hanggang 11 taong gulang na target mabakunahan kontra COVID-19. Ayon sa Pampanga Provincial Health Office, aarangkada umano sa SM Pampanga at Robinson Star Mills ngayong weekend ang pagbabakuna sa mga kabataan. Bukas ito simula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Samantala, ayon kay Presidential Advisor for COVID-19 Response Secretary Vince Dizon, wala pa namang naiulat na malubhang nakaranas ng adverse effects sa nakalipas na 2 linggo na pagbabakuna sa mga bata. Wala, out of the almost 300,000 na nabakunahan na nationwide simula nung nakaraang linggo, walang serious adverse effect. Aabot sa 15 milyon na populasyon ng mga kabataan ang target na mabakunahan ng gobyerno sa buong bansa sa age bracket na 5 to 11 years old. Ayon sa kalihim, 30 million doses ang nai-allocate sa first phase ng rollout. 15 million ang target natin. Yun ang total based sa census natin na 5 to 11 years old. So, ang target natin talaga mabakunahan yung higit na nakararami dun sa 15 million na yun. At sufficient supply natin kasi tuloy-tuloy ang dating. Ang in-order natin, 30 million doses. Paulo G. Santos, CLTV News. December 23 na magtungo ang 7 linemen ng Espelapco sa Cebu matapos pong hagupitin na Bagyong Odette ang malaking bahagi ng Visayas. Sa kanilang pagbabalik mula sa misyong ginampanan, ibinahagi nila sa CLTV ang kwento ng kanilang sakripisyo at pagtulong sa mga kababayan nating nangangailangan.
Tunghayan po natin ang kanilang champion sa local pride na kwento sa report na ito. Tradisyon na para sa marami sa atin na magdiwang ng Pasko at Bagong Taon kasama ang ating mga pamilya at mahal sa buhay. Ito na marahil ang hinihintay ng bawat Pilipino taon-taon ang makapagpahinga mula sa trabaho at mag-enjoy sa holiday season. Pero paano ko ang inaasam na bakasyon eksakto namang matatapat sa tawag ng panahon? Gaya na lamang nung nangyari sa 7 linemen ng San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO na kung tawagin ay Magnificent 7. Matatanda ang December 23 na magtungo ang 7 linemen sa Cebu matapos nagupitin ng bagyong Odette ang malaking bahagi ng Visayas. Maraming tahanan sa syudad ang nasira, maraming punong nabuwal at nagsitumbahan ng mga poste ng kuryente na naging dahilan ng malawakang power outage. Dahil dito, minabuti ng ilang electric utility company gaya ng SFELAPCO na magbayanihan para maibalik ang kuryente sa mga binagyong lugar. Kabilang sa mga pinadala ng SFELAPCO ay ang mga lineman na sina Alan Pineda, Glenn Enriquez at Joel Marzan. At matapos ang 50 araw na pagkakawari sa pamilya, ligtas na nakabalik ang Magnificent 7 dito sa Pampanga. Nabalitaan namin na ipapadala nga po kami sa Cebu. Wala pong pag-aalinlangan na gusto namin talagang pumunta. Kaya lang yung timing lang po, medyo nabigla lang kami kasi nga holiday season po eh. Pero at the end of the day, mas nanaig po yung aming pagnanais na makatulong sa mga kababayan nating mga Cebuano. Kasi nakita po namin sa mga balita, sa TV, kung gaano nga po katindi yung damage na nagawa ng bagyong Odette sa buong probinsya ng Cebu. Nakapanlulumura ang dinatna nila sa lugar at batid nila na maraming oras ang gugugulin para maisakatuparan ng kanilang misyon. Paglapag namin po sa pagbaba namin sa barko, talaga pong madilim na madilim. Bumaba kami sa wala talaga. Walang ilaw talaga, dilim. Tapos yung mga buke, nakatungbalat. Yung mga tao nasa kalsada, nag-aabang ng tubig, ganyan. Nag-aabang sa mga nagbibigay ng tubig, nakapila. Talagang kawawa po mga kababayan natin. Malaking sakripisyo man ang mawari sa pamilya sa panahon ng Kapaskuhan at Bagong Taon, napuno naman daw ng tuwa, galak ang kanilang mga puso dahil sa pinakitang kabutihan ng mga taga Cebu. Kahit daw kasi biktima sila ng kalamidad, ipinaabot pa rin nila ang kanilang lubos na pasasalamat sa abot ng kanilang makakaya. Ang hirap po nag-decide pero okay lang po kasi ano po talaga yung trabaho namin talaga para sa company po namin. Ang experience po namin mahirap po pero matulog sa magpasko po, wala kang kasama sa pamilya. Dahil po talagang tutulong kahit na holiday po, nandun po kami para makatulong. Madaling araw hanggang gabi man sila kumayod, sapat na raw ang mga ngiti at pasasalamat ng ating mga kababayan para mapawi ang kanilang pagod. Ang karanasan raw nila sa Cebu ay natatangi dahil sa kakaibang galak ng kanilang naranasan mula sa mga taong kanilang napagserbisyuhan. Pagka papunta na po kami dun sa site na pagtatrabaho namin, nakikita po namin yung matinding tuwa, galak sa mukha ng mga tao. So, hindi po man po kami nakakapag-umpisa ng trabaho, wala na pong katapos-tapos yung pagpapasalamat po nila sa amin. Wala pa po kami ginagawa. So, yun po, habang nagtatrabaho kami, nag-offer po sila ng tulong kung ano daw yung magagawa nila para mapabilis yung trabaho. So dahil po talagang nakita ko po yung determinasyon din po nila na makatulong design para mabilis po yung restoration ng power. And then, maging yung mga LGUs po, halimbawa yung mga kapitan, tinutulungan din po nila kami para mapabilis din po yung pagre-restore ng power. Ang pagiging bayani ay hindi lamang nangangahulugan ng pag-aalay at pag-uwis ng buhay. Bawat isa maaaring maging bayani sa simpleng paraan. Tulad ng Magnificent 7 ng SFELAPCO, mas pinili nilang tumulong sa kapwa at ipagpaliban ng pagdiriwang ng Kapaskuhan kasama ang pamilya, kapalit ng tawag ng tungkulin at pagtulong sa mga kababayan na nangangailangan. Ang kanilang pagsasakripisyo, tunay na kahanga-hanga. Kahit napagod po, yung lang pong taong matutulungan mo, ang ganda po na sa puso po yung lahat po, nagpapasalamat.
talagang para mabigyan po sila ng power. Ang dami pong ang ganda po ma'am, ang dami pong nagbibigay ng pagkain. Sobra-sobra po. Pero at least po yung sobra, binibigyan po kami at sinishare po namin sa ibang tao pa para at least makatulong din sa iba doon kahit na sabi nga po nila dapat kaming kayong tulungan at kasi po ma'am sobra nga po kaya sinishare po yung mga blessing na binibigay po sa amin. Sinishare naman sa mga tao na ibang yung alam namin na wala din po sa talagang wala yung bahay po nila, wala po talaga. Yung mga pagkain, dilata, minsan lahat po binibigay din namin yung mga sobrang pagkain po natin. Ang sarap po talagang tumulong. Kahit na mahirap po, kinakaya po namin. Yung lang pagkatapos ng trabaho, mahirap. At kahit magkatapos po yan, salamat. Nawawala po yung pagod mo. Talagang ang sarap po tumulong. Kasama si Jennifer Salenga, JN De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Kilalanin ang kandidatong si Elmer Labog, senatorial candidate. Clark Base leader suportado ang tambalang Lenny Kiko, tiwalang maibabangon nila ang ekonomiya. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News. Ang ating bisita ngayong gabi ay isa pong labor rights leader na ipinanganak at lumaki sa Bayumbong Nueva Vizcaya. Nanilbihan bilang pinuno ng Kilusang Mayo 1 o KMU. Siya po ay leader manggagawa, unionista at handang maging boses ng masa sa Senado kung sakaling mabigyan ng pagkakataon. Bukod dito, gusto din niyang bigyan ng atensyon ang pagbibigay ng trabaho sa lahat at paggabay sa mga kabataan. Mga karehiyon, kilalanin po natin ang kandidatong si Elmer Labog, tumatakbong senador sa May 2022 elections. Magandang gabi po sa inyo, Sir Elmer, at welcome po sa CLTV. Magandang gabi, Jen. Magandang gabi sa ating mga kababayang na nunood sa ating programa ngayong gabi sa CLTV. Alright. Sir Elmer, kayo po ay kilala, madalas napapanood, naririnig no, as a resource speaker. No? At hindi naman po kailan na talagang kayo for the longest time ay nagiging boses at ipinaglalaban yung karapatan ng mga manggagawa. Bakit po kayo nagdesisyon na pasukin po ang politika this time, no? Bilang senador, humahabol po kayo bilang senador para sa darating na halalan. Bakit? Tama yung unang tinuran ninyo, no, Jen, na sa maraming pagkakataon ay invited the resource speaker parati ako sa lower house at saka sa Senate, lalong-lalo na sa mga usaping may kinalaman sa labor movement, labor sector, no? So, at iba pang mga mahalagang usaping pambayan. So, yung ang aking party list, yung Anak Pawis party list, ay inendorso ako na bakit parati ka na lang resource speaker, bakit hindi ka na lang maging aktual na representante ng mga manggagawa at iba pang uring Anak Pawis o yung basic sector. So, ito yung clamor na pinag-aralan ko, kaya nga ako huling tumaya sa contest ay tinitimbang-timbang ko nga kung merong worthiness yung mga request ng ating mga kasamahan. So, matapos ang mahabang pagnilay-nilay at inspirado naman dun sa mga pagsuporta ng iba't ibang sektor ay nag-file na rin ako ng COC at ito naman ay tinanggap ng Mas Malapad na Makabayan Coalition bilang isa sa mga senatoriables at partner ko nga si former Congressman Nery Colmenares sa pagtakbo. So meron po kaming na-form na broader alliance of labor, yung tinatawag na labor vote, na kung saan lahat ng labor colors ay nandyan. Tatlo po kaming nakapalob dito, ako si Nery Colmenares and Attorney Sani Matulain. So
Nasa loob na tayo ng contest ngayon at nakikita natin ang talagang mayabong at masiglang pagsuporta ng napakaraming sektor ng ating mga kababayan dyan. Ito po siguro ang nais marinig, no, ng mga manggagawa na nais po ninyong i-represent, no, kung kayo po ay mabibigyan ng pagkakataon sa Senado. Ano po ang plano po ninyo sa kanila? Paano po magiging advantage para sa mga manggagawa ang pagkakaroon ng isang Sir Elmer Labong sa Senado? Well, dahil galing naman ako mismo sa hanay ng uring manggagawa, sila po ay madali kong makilatis, maamoy, at maintindihan ko ang nung ninanais. Sa makatwid, dahil nasa kalagitnaan pa rin tayo ng hindi matapos-tapos na pandemya, ang isang mahalagang dapat na ipaglaban ay kagyat na ayuda, no? Yung 10,000 piso para sa lahat ng manggagawang apektado ng pandemya, yung 100 immediate relief sa pagkawala ng 100 sa kinikita ng manggagawa sa buong bansa at pagkakaroon talaga ng pambansang minimum na sahod. Actually, may 750 pesos na nakahain sa Senado at yung national minimum wage at yung pagbabasura ng skemang kontraktualisasyon. Sa pangmahalahabaang plataforma, mahalaga na ma-develop ang atrasadong agrikultura upang magkaroon ng mayabong na industriya sa iba't ibang parte ng ating bansa na magtitiyak sa kabuhayan at trabaho ng higit na nakararami sa ating mga kababayan. So yun yung pangkalatan nating plataforma na kapag tayo ay lumanding sa Senado, titiyakin natin na dapat maihain bilang napaka-importanteng bill at sa mga dadaang araw ay dapat maging isang batas para sa mga manggagawa at batayang sektor ng ating lipunan dyan. Dito po sa Central Luzon, marami po tayong mga economic zones, ano? At hindi rin po din because of the pandemic, marami po ang nawala ng trabaho. At in this time also, Sir Elmer, na-discover po yung mga tinatawag po nating parang nadagdagan yung nasa vulnerable sector, no? Ang tinutukoy po, ito yung mga empleyado na hindi naman po regular, ano? At yung pong kanilang uri ng trabaho ay umaasa sa mga pang-araw-araw na kinikita, halimbawa ng isang tricycle driver. Meron po ba kayong naiisip na legislation or batas, given the chance, para po mabigyan sila ng protection, lalo na ho, hindi pa natin din alam, Sir Elmer, kung hanggang... Maraming salamat at tinanong mo sa akin yan, Jen, ano? In fact, may advantage ako kasi nag-organize ako sa Kalakhang Central Luzon, maski dyan sa Bataan Export Processing Zone pa noon, hanggang sa kasalukuyan dyan sa Clark at maraming parte ng CL, ano, ay naging bahagi ako na organizing dyan. Kaya nadarama ko at alam ko, naintindihan ko yung problema. Para sa akin, kailangan maging long range, ano, yung programang dapat nating isagawa para sa ating mga yung nasa laylayan nga, no? So nabanggit mo yung jeepney drivers, mga tricycle drivers, mga manggagawa mismo, no? Yung tinatawag na isang central fund dapat na malikha para sa lahat ng mga apektado ng displacements sa paggawa, no? Isang tinatawag na welfare fund na hindi manggagali sa mga manggagawa, hindi manggagali sa mga employers, pero dapat manggaling sa balikat ng gobyerno mismo, no? Na sa kanilang pagtanda o di kaya sa pagdating na kakayang hindi na nila magamit ang kanilang lakas paggawa, kinakailangan meron silang madudot-dot na central fund upang magamit sa pagpapatuloy ng kanilang buhay at sa kanilang pamilya. Kailangan ma-assure natin yung ganitong benepisyo para sa mga manggagawa at iba pang epektado ng kawalan ng trabaho at hanap buhay bilang pagkilala sa kanilang kontribusyon sa ating ekonomiya nung panahong malakas pa sila at may kakayahan silang buhayin ang ating ekonomiya. Both yung private o government employees, foreign, ibig sabihin OFWs o dito sa Pilipinas ay dapat guaranteed yung kanilang kinabukasan dyan sa welfare fund na yan, Jen. Opo, nais ko rin po marinig ang inyong opinion, ano, Sir Elmer, dahil nga po, matagal na panahon na pong ipinaglalaban ng mga manggagawa yung kahilingan na pagtataas ng sahod. At gusto po nila centralize, ano, hindi lang sa isang area dahil nga
ang presyo naman ho ng bilihin hindi naman ganun kalayo, no? Maging sa mga, let's say, sa Aurora, sa iba pang mga probinsya. Ano ho ang malinaw na plano po ninyo? Bilang kayo ho sa matagal na panahon, no, nagiging resource speaker, alam po ninyo, no, ang sitwasyon ng mga manggagawa. Posible po ba, Sir Elmer, na magawa ng paraan kung kayo po ay mauupo sa Senado na mabigyan ng pagkakataon, marinig at may sa katuparan itong panawagan ng mga manggagawa na pagtataas ng sahod? Posible yan, Jen. Ano? Alam po niyo, merong dalawang batas na umiiral ngayon. No? Yung nagtatakda sa regionalization of wages at nagtatakda ng pagpapatuloy na eskemang kontraktualisasyon. No? Ito yung RA 6727 at RA 6715. Dapat parehong tapusin yung mga batas na yan. No? Hindi makatarungan at hindi makatwiran ang regionalization of wages. Tulad na rin ng iyong binanggit, hindi totoong ang cost of living habang lumalayo ka sa Metro Manila ay mas mababa sa maraming rehiyon. In fact, maraming rehiyon na mas mataas nga yung cost of living kaysa Metro Manila dahil mas mataas ang presyo ng gas at produktong petrolyo. Every Tuesday po ay tumataas ang presyo ng petrolyo at gasolina, no? Crudo. Kung kaya't halos sa linggo-linggo ay nakakaltasan ang purchasing power ng mga manggagawa at maralita nating kababayan. Sa makatwid, ang susi dyan ay basura yung regionalization of wages at gawing pambansang national minimum wage ang sahod ng mga manggagawa, no, sa pribadong sektor. Siyempre, susunod na rin po dyan yung mga manggagawa sa pribado. Yung isa pang ang bill, yung 6715, ito nagtatakda sa ilalim ng Herrera Law ng contractualization of labor o yung tinatawag the practice of endo na pinangako ni Presidente Duterte na ibabasura, ngunit ngayon ay matatapos na si Duterte, ngunit wala pa rin nangyayari sa kanyang pangako. Sa makatwid, kailangan din tapusin yan dahil walang dangal, no? Walang kinabukasan ng isang manggagawang hindi permanente. Kaya kailangan natin paglaban, regular, permanenteng trabaho sa lahat ng manggagawa, sa pribado man o sa gobyerno, sa produktibong sektor, production o sa sektor ng agrikultura. Kailangan talagang walang kontraktual at dapat maging regular ang kanilang trabaho. Kasi ang isang manggagawang kontraktual, anytime pwede siyang i-hire, pero anytime din pwede siyang i-fire. Kaya hindi yan makatarungan, hindi makatwiran, dapat tapusin. At kung ako ang magiging isa sa 12 senador, uunahin ko po yung mga batas na yan na mga peste sa kilusang paggawa at sa mga manggagawa mismo dyan. Alright. Tumungo naman po tayo, Sir Elmer, bukod po sa mga manggagawa, tulad po ng aming pagpapakilala sa inyo, isa rin po sa mga programa na naisulong naman ay yung para sa mga magsasaka. At alam po natin dito sa gitnang Luzon, no? Marami po sa ating mga kababayan ang magsasaka. Ano po yung mga priority programs ho or bills na nais po ninyo isulong para po sa kapakanan naman ng ating mga magsasaka? Alam po natin ngayong panahon na to, no, sila po ay greatly affected din, no, sa mga balita na narinig po natin na talagang umaaray yung ating mga magsasaka, no, at hindi sila kumikita. Ano po yung mga priority programs po para sa immediate, kailangan i-subject sa thorough study itong rice tarification law, no? Pinangako ng mga mambabatas na kapag pinasa yung rice tarification law na yan ay uunlad yung kalalagayan ng ating mga magsasaka. Alalahanin natin na 75% po ng ating populasyon ay mga magsasaka o di kaya mga manggagawa sa agrikultura. Napakalaking sektor po yan na ibinabalandra sa kawalan. Ano? Kaya yung rice tarification law na yan, ang pinaka-maximum dapat ibasura. At kailangan kagyat na itigil yung importasyon ng bigas. Ano? Napakasalaulan ng kalagayan tayo ang producers ng agricultural products at lalong-lalo na yung main staple food, no, palay. Subalit nakakagalit na kung sino yung nagtatanim, siya pa ang walang masaing, no? So, kailangan talaga bigyan ng masusing atensyon at ibasura, kundi man i-subject sa thorough study yung EO, ang rice tarification law na yan, no?
Yung isa pa, yung EO 130, ito yung nagtatakdang magkaroon ng massive mining sa iba't ibang lupain sa ating bayan. At siyempre, maging ang mga lupaing pang-agrikultura at mga tinatawag na choice lands ay magiging biktima sa executive order na ito na 130 na kung saan may massive influx na ng foreign investors sa mining industry at talagang magkakaroon din ng massive conversion of land. So, mahalaga pong punto yan. Pero sa kalaunan, Jen, mahalagang bigyan atensyon yung pagpapaunlad ng agrikultura. Talagang atrasado ang ating agrikultura at walang sapat na kakayang bumili ang ating mga kababayang mga magsasaka. No? Kaya walang progreso mangyayari kung hindi natin palalayain sa pagkakatali sa lupa ang mga kapatid natin magsasaka. Wala ring mga industriyang sisibol at dadami hanggat walang tinutuntungang maunlad na agrikultura ang ating layuning i-disperse sa maraming mga lugar ng ating bansa ang mga industriya hanggat nananatiling bansot at atrasado ang sektor ng agrikultura sa Pilipinas. Sir Elmer, mabilis na mensahe po sa ating mga manonood. Bakit po ba kailangan bigyan ng pagkakataon ng isang Elmer Labo sa Senado? Malaki po ang ating pagkakataon at malaki ang aking tiwala. Kaya natin ang laban. Mahalaga po ang tunay na representasyon, di lamang ng mga manggagawa, kundi ng uring anak pawis. Tayo ang nagkakaunawaan, tayo nagkakaamuyan at nagkakaintindihan kung ano ang talagang ating gusto. No? Dahil tayo ay magkakapatid sa trabaho at sa komunidad. Mahalaga po ang representasyon natin sa Senado sapagkat wala pang muling naging representante ng manggagawa na maraming taon sa Senado at sa lower house mayroon tayong mga progresibong kandidato. Panahon na para maghalal naman tayo ng direktang representasyon ng kilusang paggawa at ng sektor ng uring anak pawis sa Senado. Sa makatwid, ito po ang aking inaalay sa inyo, ang aking hindi ako mangangako sapagkat ang ating plataforma ay hindi pampangako, kundi ngayon pa lang election man o hindi, ay ginagawa natin. Alam natin na tuwing eleksyon, maraming mga tradisyonal na politiko na ipapapangako muli ang lupa, langit, dagat at mga bituin. Pero pagkatapos po ng eleksyon, ay amen Jesus, tapos na naman ang mga pangakong yan. Kaya hindi nga tayo nangangako, eleksyon man hindi, ginagawa na natin ang dapat gawin para sa mga manggagawa at para sa mamamayang Pilipino. Kaya numbers 37 po, isama na natin si Nery Colmenares, 1637, madaling tandaan sa Senado. Maraming salamat po, Sir Elmer Labog. Narinig po natin ang kanyang plataforma at good luck po sa inyo, sir, sa inyong kandidatura. Maraming salamat, Jen, at magandang gabi sa lahat ng ating mga kababayang nanonood ngayon sa programa natin. Good evening, sir. Mga karehiyon, Elmer Labog, senatorial candidate para po sa May 2022 elections. Tumako po tayo sa ibang balita. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng eleksyon sa bansa, nag-endorso ng kandidato ang Council of the Laity of the Philippines o CLP sa katauhan ni Vice President Leni Robredo na napili nilang suportahan sa pagkapangulo. Ang CLP ay isang public association ng mga taong simbahan na itinayo ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP. Mayroong 15 opisyal ang CLP. 11 ang bumotong i-endorso si VP Leni, 3 ang nag-abstain at 1 ang absent. Dumaan umano sa ilang mga pagpupulong, diskusyon at pag-aaral bago na pagdesisyonan ng grupo na mag-endorso sa unang pagkakataon. Maliban sa Council of the Laity, nagpahayag na rin ng suporta ang higit 500 pari at madre sa kandidatura ni VP Leni. Tinawag nila na pari, madre, misyonaryo para kay Leni ang kanilang grupo. Nilinaw naman ng CBCP na bawal gamitin ang pulpito o simbahan upang ipangampanya ang sinumang kandidato. Samantala, nangunguna pa rin si presidential candidate Bongbong Marcos sa Pulse Asia Survey na isinagawa noong January 19 to 24.
60% ng mga respondent o tinanong kung sino ang iboboto nilang presidente ay si Marcos ang isinagot. 16% naman ang para kay Robredo, 8% kay Mayor Isko Moreno at Senator Manny Pacquiao, habang 4% naman si Senator Ping Lacson. Sa iba pang balita, sinabi ni Mayor Isko Moreno na kung siya ang mananalong presidente, ang una niya raw gagawin ay ang maghikayat ng mga taong makakasama niya sa gobyerno kahit saang grupo pa nagmula ang mga ito. Napipisil daw ni Mayor Isko si Senator Ping Lacson na gawing anti-corruption czar, kaya gusto niya itong makasama sa pamamahala. Asset daw ng gobyerno si Senator Ping, kaya hindi ito dapat mawala ng pwesto sa kanyang administrasyon. Sa kampo naman ni Senator Manny Pacquiao, si Representative Eddie Villanueva ng Citizens Battle Against Corruption o CBAC ang kanyang gustong maging anti-corruption czar. Bilang leader at founder ng Jesus is Lord Church, nakikita umano ni Senator Pacquiao na magagampanan nito ng mabuti ang paglilinis sa gobyerno mula sa korupsyon. Ipinahayag rin ng presidential aspirant na kung papalaring maging pangulo, bukas ang kanyang administrasyon sa pagbasura sa anti-terror law. Bagamat bumoto siya pabor sa nasabing batas, nakahanda raw siya na paamyendahan o kung kinakailangan ay ibasura ito sakaling makita na naaabuso ang karapatang pantao. Sa bahagi naman ni presidential candidate Yodi de Guzman, sinabi nito sa mga botanteng Pilipino na kung hindi siya ang gusto sa pagkapangulo, umaapela siya na wag lang si dating Senator Bongbong Marcos ang iboto, kahit sino pa sa kanyang kalaban ay maluwag niyang tatanggapin. Ayon sa kanya, hindi dapat pumili ng kandidatong ayaw magbayad ng buwis, walang pakialam sa proseso, sinungaling at itinatanggi ang kasalanan ng mga magulang. Diyan Lumbang Parungaw, CLTV News. Samantala, naniniwala ang business leader na si Dr. Ireneo Alvaro na malaking responsibilidad ng susunod na mayahala na leader ng bansa para maibangon ang ekonomiya na pinadapa ng pandemya. Ito na lamang umanong dahilan kung bakit all out siya sa kampanya para sa tambalang Vice President Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Isa sa mga kilalang business personality na nakitang umantabay sa pag-iikot ni re-election ni Senator Risa Hontivero sa Pampanga ay si Dr. Ireneo Bong Alvaro. Si Alvaro ay nagsilbing chairman ng Clark Investor and Locators Association noong taong 2021. Siya rin ang presidente at CEO ng BB International Leisure and Resort Development Corporation sa Clark. Pagbabahagi niya sa CLTV News, crucial na maituturing ang darating na halalan dahil sa hamon na kinaharap ng ating bansa. Kaya ganun na lamang umano ang pagsusumikap niya na makatulong sa pangangampanya ng kanyang mga pinaniniwalaang mga kandidato. So napakahalaga yung focus sa mangunguna sa national perspective. Tama, napakahalaga niyan. Kaya kami pag nagkukwentuhan kami ni Mayor Edsa doon ang tingin namin kasi ito yung labanan dapat ngayon on the national level. Dagdag pa ni Alvaro, ang kailangan daw ng bansa ngayon ay ang mga lider na matatapat at may programang isinusulong para sa mga mamamayan. Supporter ako ni Leni at ni Kiko. Kilala ko yung mga yan Si Kiko nga, naging boss siya ng anak ko at kinukwento niya kung gaano katapat si Kiko sa programang kaniyang sinusulong. Iginit ni Alvaro na ang kanyang criteria for candidates preference ay hindi na-impluwensyan ng sinuman at ito'y pinag-isipan umanong mabuti dahil bilang business leader, hindi niya ipinagkakatiwala ang kinabukasan ng bayan sa labanan lamang ng popularidad. Ibig ko sabihin, may mga pinanggalingan, hindi ka na lang basta ito'y susuportahan ko. No! Mayroong pinagbabatayan, may salalayang batayan ang iyong pagpili, which dapat ganyan ang mamamayan. Paulo G. Santos, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik po ang CLTV News. Hindi na po pwedeng basta-basta magsabit ng poster sa mga pampublikong lugar sa Capas Tarlac. Ayon po yan mismo kay Mayor Reynaldo Katakutan. Sa executive order na inilabas sa alkalde, kailangang ihingi ng permit sa munisipyo ang anumang advertisement na isasabit, mapa-commercial man o politika, lalo na't hindi pa naman opisyal na nagsisimula ang local campaign period. Narito po ang exclusive report ni Paulo G. Santos. Sa Facebook page ni Capas Tarlac Mayoral Aspirant Vice Mayor Roseler Butch Rodriguez, makikita ang video ng kanyang pakikipagdialogo sa mga di umano'y nagtatanggal ng kanyang mga poster sa kalsada. Kapuna-puna sa kanyang muka ang pagkadismaya habang kausap ang ilang opisyal ng Public Order and Safety Office ng munisipyo na inaalalayan pa ng Philippine National Police. Patay sa caption ng FB post ng Vice Alcalde, inamin niya na siya'y naglagay ng mga poster sa mga poste ng kuryente nitong February 11 mula sa Barangay Santa Rosario hanggang Barangay Odinel. Ikinakatwiran niya, hindi pa raw ito illegal dahil malayo pa ang campaign period para sa local candidates na opisyal na magsisimula sa March 25. Ang hinanakit ni Vice Mayor Rodriguez ang executive order na inilabas ng kanyang katunggali sa halalan na si re-electionist Mayor Reynaldo Katakutan nitong February 14. Sa nakuhang kopya ng Executive Order No. 4 Series of 2022 ng CLTV News Team, ipinagbabawal ang pagsabit ng advertising signs tulad ng tarpaulin at posters sa mga puno, poste ng kuryente, mula sa major and secondary thoroughfares, streets, parke at open spaces. Kailangan daw muna itong ihingi ng permit sa munisipyo, mapa-commercial man o political ang nilalaman ng mga advertisement. Sa atas ng alkalde numero 3, tatanggalin ang anumang advertising paraphernalia kung walang ibibigay na permit ang Office of the Mayor. Giit ni Mayor Raycat, may kapangyarihan umano siyang ipatupad ang batas na ito. Sa isang pagpupulong ng mga kapitan, nandun yung kanyang representative. At in-emphasize ng COMELEC, bawal ang mga tarpaulin sa mga poste ng Tarelco, bawal sa mga halaman, bawal sa mga, lahat ng bawal, tinura ng COMELEC. Diba? So nandun naman yun napakasimple, very elementary. Ngayon, siya lang naman ang ayaw sumunod. At the same time, nag-comment na rin ng presidente ng Tarelco, what about what will happen during emergency? Di ba? Yung mga poste ng Tarelco, pinontuhan niya ng ang daming tarpaulin, ang lalaki, oversize. Ayon pa kay Katakutan, nasa kapangyarihan ng lokal na pamahalaan ang mag-regulate ultimo ang campaign advertisement hanggang sa kampanya ng kandidato. Alam mo naman, pag may mga advertisement sa commercial, dapat sila magbayad muna sa munisipyo. That is, nasa tax code natin yon. If it is a business. Pag ganitong mga political, pwede naman din silang humingi ng permit. Pero nga, meron nga ba siya ang COMELEC, bawal nga Di ba? Pag natin sila bibigyan ng permiso, bawal nga. Ang bawal, magpakailanman, bawal. Bukas naman umano si Katakutan sakaling siya ang sitahin. May mga tarpaulin ako, nasa mga bahay, nasa mga pribadong lote, pero wala sa poste, wala sa halaman, wala sa waiting shed, wala lahat. Of course, pinapalo ko yung kautusan ng COMELEC. Sa panayam ng CLTV News Team kay Atty. Elmo Duque, ang Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3, nasa mandato umano ng LGU ang pagre-regulate sa mga ipinagbabawal na lugar para sa paglalagyan ng mga poster. Walang kinalalaman yan sa walang kinalalaman yan sa eleksyon ng kasi hindi naman yan kung yung item na yan na pinag-usapan natin. Hindi pa naman pinagbabawal yun kung sa pinagbabawal. So it is just an advertisement. So it's a political advertisement in character.
and subject to the local policy or ordinance. So wala rin na... Trabaho ng mayor na implement yun. Sa ilalim ng Fair Election Act o Republic Act number 9006, may allowable size at posting area ang mga campaign materials. Mainit na usapin din ngayon ito sa national level. Pero ayon kay Duque, hindi pa nila nasisimula ng pagbabaklas sa mga illegal na campaign paraphernalia ng mga national candidates dito sa Central Luzon. Kung lang kasi maraming trabaho kasi yung namin, mga tauhan namin. Very busy kami sa procurement ngayon. So, baka pag yan ang inatupag namin sa ngayon, baka hindi kami makapag-training ng mga maggagawa ng eleksyon. Paolo G. Santos, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa North. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang Batanes po at Babuyan Island ay maulap po ang papawirin ngayon na meron po yung nagaganap ng mga mahihinang pag-ulan. Ito po ay dulot ng hanging amihan. Samantala po ang Ilocos Region, Angkar at natitirang bahagi ng Cagayan Valley ay bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap po ang papawirin na meron lamang din po inaasahang mga isolated light rains. Dulot din po ito ng hanging amihan. So dito lamang po nakakonsentrate ngayon yung hanging amihan dito po sa may Northern Luzon. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahang mga isolated rain showers and thunderstorm. Ito po ay dulot din ng easterlies at localized thunderstorm. Ang Caraga po at Davao Region, maulap po ang papawirin dyan na meron po mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog, dulot po ito ng easterlies. So sa ngayon po, pinag-iingat po natin ngayon yung ating mga kababayan, lalo-lalo na po dyan sa may parte ng Visayas at Mindanao, dahil may mga pagulan po nagaganap at po posible po ang mga landslide at saka po ang flash floods. So tayo po dito sa Luzon, damahin pa po natin ang lamig ng panahon at iba yung pag-iingat din po ang ating gawin. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po at happy weekend.